So, 1802 guys. sa doon? Oo, doon. Okay. Hindi pala rito. Hindi guys, yun lang yung 1802. Pabalik-balik na ako dito dahil mayroong problema sa load na yun. So, punta na lang ako doon. Yes guys, yes. Nice to meet you na lang, Kenneth. Siya yung supervisor dito, guys. Yeah. Are you in that tractor there? Yes, they told me to come here. I don't know what you're going to do with this load. What do you mean? I'll just bring it up. My dispatch. You already Load talking. refused. You already talked to my dispatch, right? They told you to come here. Yes, they sir. talk to anybody here to tell you to come here? Because if you look at it, we can't take it. Refuses na pala. Taking me in? Holy smoke, that's what happened. Same as last time. I just gotta go talk to dispatch. My dispatch? No. Oh, my you- dispatch. okay. You just had to see how bad it was. I have no idea. I just looked at it. Yeah, I saw it. I see it now. That's why there is. I don't got room or the manpower to do that. Oh guys, good morning. Yan, babalik tayo. Bukas na sila. Bukas na, oh. Bukas na. Punta ko na yung trigger ko doon. Gmurmurayak pa yung basit. Alright guys. And then yung papel, oh. Okay. So, titignan natin at tara na. Continuous. Oh, anyway, free trip. Okay, happy. Kalahati pa. Okay. Triple axle pala hihilahin natin yun. Tri-axle. Uy! Wala ko anong nangyari. Airbag. Nagkarga ng hangin. Okay. Ayos. Lights. Lightning. May seal. May plastic seal. Okay. Alright. Kala ko biglang bumagsak yung trailer eh. Let's go guys. Alas 8 yung appointment natin doon. Tara.
Alright guys, so yun ang plano pala. Tinawagan ko si Boss Diyos. Sinabi ko sa kanya, dito na ako. Sabi kasi ni Boss Daryl, kapag dumating ka dito doon sa doon sa customer, tawagan mo kami. Sa ko pa alam. Ewan ko, basta sabihin ko lang sa kanila, meron ako dito yung load ng ganito. Ewan ko kung i-discard yan nila o ano. Tara. Punta muna tayo sa kanilang door. Patayin muna natin para din maksaya ang ano, crudo. Siyempre lahat na lang kailangan nating anuhin dahil siyempre owner operator tayo, konsumo natin lahat yan. Tara, hanapin natin yung door. Good morning! I'm looking for a door. Express. Where's the shipping for Express? Right there, but all the doors are full. Oh, I just gonna go get them first inside. They won't sign it until they unload it. Oh, yeah. You might want to go for breakfast or go find a parking stall over there until something opens up. So it might be a while. Yeah, okay. So I'm just gonna go there. Yeah, you can go up there. I'll go first there and then I will find a parking spot there. Yeah. Okay. This one here or the other side? This one, okay. Load. Oh, merong mga note dito. Load refused due to not properly secured. Ano ba yan? Ay, oh, delikado to ah. Merong note oh. Load refused due to not properly secured. Pallet sliding through pallets. Oh my gulay. Ay, ewan ko. Morning. How are you? Gonna be a while. Yeah. Are you in that tractor there? Yes, they told me to come here. I don't know what you're going to do with this load. What do you mean? I'll just bring it up. My dispatch. You already Load talking. refused. You already talked to my dispatch, right? They told you to come here. Yes, they sir. Talk to anybody here to tell you to come here? Because if you look at it, we can't take it. Oh, So, you can take it. is it a full You. load? I have no idea because this one I just pick up in other place. It's already sealed. Just go into the lineup there and I'll figure something out. I'll go talk to my dispatch. I'll come out when I'm... Something. Okay, sure. Just park it in the lineup. Find an empty spot where all the trailers are along there. Look for something. Okay. Yeah, Thank you. and I'll come out. Okay. Come and get me. Meron na palang problema sa load na yun. Kaya pala ganun. Refuses na pala. So, busy sila. Marami silang trailer na ina-unload dito. Mag-park muna tayo ron. Dito. Dito. Yes. Hindi naman naming load yata yun eh. Pero ginamit ng trailer, gawa nga. Ginamit ang trailer ng gawa nga. Meron pa yata silang third party na humihila sa hinihilaan ng load. Kaya ako na-refuse na pala yung load. Ganun pala yun. Okay, so mag-park muna tayo rito. Try muna natin ang truck. I-text ko yung dispatch, sabihin ko sa kanilang ano. Okay.
yata sila, kako sana eh. Punta na sana ako dito eh. Kala ko pupunta na ako dito. Binuksan nila. Bubuksan nila sa likod yung trailer ko. Pinuntang nila sa likod eh. Hi! You're taking me in? Holy smoke, that's what happened. We're all shifted forward again. Same as last time. Rusty wasn't too sure how it was. So I just gotta go talk to dispatch. My dispatch? No. Oh, my you- dispatch. We okay. just had to see how bad it was. I have no idea. I just looked at it. Yeah, I saw it. I see it now. That's why there is I don't got room or the manpower to do that, so there's a thing in yeah. my I'll come back out. okay. Kaya pala ganun na pala yung ano. In any case, keep my shield, okay? Okay, kinuha na niya, brinit na niya yung seal eh. Wala daw silang tao para gumawa no. Nako. Milk pala yung nakita niyo naman yung pangarga. Hindi ko na tinignan masyado sa loob guys kasi siyempre hindi naman pwedeng pakita. Basta nagulat na lang ako, duman sila rito, dumiretso dun sila sa likod. Binuksan na nila yung trailer ko. Tinanggal na nila yung seal. Yun. At talagang ang ano, masama na nga talaga yung ano, yung load na yun kasi nagtumbaan na sa setbase. Ewan ko parang galing yata to sa Montreal eh na load. Nakita nyo naman na hindi ko kasalanan to guys. Hindi ko kasalanan. Sa paperwork pa lang meron na siyang nakalagay doon na na-refuse na ng nung una siguro na dineliver ito. Na-refuse na. Baka dinideliver dun sa kinuhaan natin. Tapos dito kasi sila yung parang nag-aayos ng mga tumba kung ano man dito sa itong company na to. So ganun siguro. Basta ito sinasabi ko, hindi ko kasalanan nyo eh. Kung hindi nila ako pwedeng i-charge, kung i-charge nila sa akin yung mga tumba na yun. Kasi bilang owner operator, kapag matumbang ka ng ganyan, babayaran mo yan guys eh. I've been in there na nagbayad talaga ako ng mga natumbang load sa akin, kaya iniingatan ko talaga yan. Especially kapag ka nasa British, nasa Ontario ka, from Montreal the way to here in Calgary, madadaanan mo Highway 17. Yun ang mahirap dyan eh, yung Highway 17 at Highway 11 kasi parang bituka ng manok, tapos ang abante pa yun palitan na yun, nakapatong lang talaga dun sa ano yun guys, nakapatong lang talaga dun sa palitan na yun na tapos crates pa, madulas, kaya matutumba, hindi ko masisisi yung driver nun, not unless tumakbo ka ng 60 km per hour siguro mula Montreal hanggang dito, okay lang ka pa makakarating. Ang speed limit doon kahit paano 90, dapat sumabay ka sa 90. Kaya pala meron ng nakalagay sa bill of lading na load is refuse. Ganun pa lang sistema, and hopefully matanggap pa rin nila yung load kahit na ganun na. Alright guys, antayin ko lang ulit ang update. Alright guys, tinix ako ng dispatch ko. Dadalhin ko daw itong load ko doon sa iba. May binigay silang address sa akin eh, kaya pupuntahan ko. Ito, nagbubuhat sana ako, ligda ako ngayon, pero tsaka na yan, mamaya na lang. Puntahan ko muna itong sinasabi nila para hindi tayo matagalan dito sa Calgary. Alright guys, punta tayo ron.
Punta tayo sa ibang location. Matagal sila rito, busy. Ito yata yung lugar kung saan kailangan i-arrange yung mga product. Hello. Asan sila? Andun? Doon yata opisina nila. Punta ako sa kabila. Ito yata. Sir. Sorry. Sir, my dispatch told me to come take the paperwork, so I'm bringing my trailer to the shed. That's what he's saying. Oh, to do that? Yeah, the Turk Enterprise. He's right. the bills for you. Oh, you get the bills? Okay. Thanks. Meet you in there? Yeah, you can come down. Oh, come here. Okay. Hello? You guys been busy, eh? Oh yeah, busy morning. You don't have any time for my load? Okay, I understand. Busy morning. No worries, man. Freight's been everywhere, so I know. sorry about that, sir. Yeah, it's all good. Appreciate your patience, So they told me to go to the shed. Exactly. Yeah, I guess it's just the same with you guys, right? The shed and you, like the arranging that some stuff. I think so, yeah. They got a bigger warehouse. So. Oh, okay. Hey, how come you got the camera on your Thank you. forehead? There you go, sir. How come you get the camera on your forehead? Say hi. Yeah. How about it? Thank you. Okay, see you, man. See you. Thanks. Wala talaga guys eh. Yeah? Load refuse due to not properly secured. Pilot sliding through pallet. Oh, kaya pala eh. Tara, punta tayo dun sa sinasabi ni Boss Darrell. Guys, tara, dali na natin to. Sana doon tanggapin nila. Itong dinideliveran ko pala guys, pinupuntahan ko, hindi pala ito yung totally na customer. Sila pala yung parang mag-a-arrange ng load para sa ganon ma-deliver doon sa mismong customer. Ngayon, dito sa pupuntahan natin, hopefully tanggapin nila. Hopefully tanggapin nila. Kasi dito sa Doshet, tinatanggap dito, tapos sila na magdi-deliver. So ang mangyayari niyan guys, wala nang problema sa akin yung kapag tinanggap,
doon ko na i-drop talaga to. Hindi ko na i-deliver doon kung saan Turn man. left at the traffic light. Kanina pa tayo eh. Alas 8 ang schedule ko doon eh. Tapos anong oras na? Mag-alauna na, ilang oras na ako naghihintay. Bagas ano eh, it's not good anymore. Napagantayin pa nila ako ng ano, ng ilang nasiraan ito. Napagantayin pa ako ng ilang oras. Kaya naganap sila ng iba. Kasi malabo doon eh. Kung abutin pa ako hanggang hapon doon, wala na. Sabi ng dispatch ko, yung reload ko dapat ngayon na dyan sa Red Cliff papunta ng Winnipeg, pauwi ng Winnipeg na cancel na yung load ko. Kaya hinahanapan na siguro nila ako kasi alam niyo naman, In 3 mabait quarters of a tayo mile, turn left on 52 Oo naman, Street mabait tayo. Southeast. Mabait tayo eh. Anyway guys, tara. Tapusin na natin itong load na to. Sana matapos na to para wala na maging problema. Huli mabigyan tayo ng door dito. Kita nyo naman, nagbubuhat pa talaga ako. Wala akong magawa eh. Wala tayong magawa kaya kailangan nating papawis kaysa naman nakahiga dyan. Mas maganda na yung naghahanap ako ng pagkakabisihan ko talaga sa daily basis ko. In 1/4 mile, turn left on 52 Street Southeast. Malapit lang naman. Turn left at the traffic light. 5 kilometro. In 3/4 of a mile, arrive at 4816 52 Street Southeast, on the right. Volvo Truck Center, Calgary. Ano?
likod guys. Sana tanggapin na rito. Alright guys. Oh, meron pa nagtitinda ng ano, hotdog oh. Chicken muna ako sa loob guys. Okay guys, mukhang may pag-asa tayo rito. Sabi, door 6 daw. Atras daw tayo sa door 6. Sana nga unload to eh. Ikot na puwet ko rito kung saan tayo maghahanap ng dideliveran. Ganyan pala ang sitwasyon. Natutumba. Madulas kasi yan guys. Madulas kasi yung crate na yan. Crate at paleta lang talagang tutumba yan Ayun crate at paleta lang. Nakapatong sa ganyan. Hindi ko na ipapakita sa inyo kasi ayaw ng company. At least alam na rin natin na crate. Yung crate na yan madulas. Tapos wala pang strap o tutumba talaga yan. Anong gawin mo? Madulas ang paleta tapos crate madulas din. Pero at least dito may pag-asa na tayong ma-unload sana. Okay. Alright guys, hintayin ko na lang ito. Alright guys, tapos na nila. Pero ang diskarte pala dito akala ko i-deliver ko dito. Hindi, inayos lang pala nila guys. Yung inarrange lang pala nila yung load kasi nagtutumbahan. Inarrange lang pala. Na-arrange na, ayos na. May damage. May damage. Sabihin ko na lang sa kanila yung damage na yan. Pinadala sa akin ng dispatch ko yung yung lugar kung saan tayo saan natin di-deliver yan. Lagyan natin ito. Okay. Umuulan na. Ayan. Truck wala namang uy, bilisan natin. Okay, so 8 kilometer lang yung guys, yung pagdi-deliveran natin yan. Ang schedule pa 7:30, pero sabi ko tatanggapin kaya nila ako ng mas maaga doon. Subukan mo, sabi naman ni Boss Dari. Kasi binigyan na rin ako ng reload ko ngayon guys. Puntahan na lang natin. Malay mo nga naman.
Let's go guys, let's go. Alright guys, ayan, ang lakas ng ulan. Dadaanin ko lang, mga ano lang naman ito, mga 16 minutes lang na, 8.1 kilometer. Dadaanin ko lang tumakbo. At baka mamaya bigla akong mag-brake matumba na naman yun pag hard brake ka tapos matumba yun, hindi na naman nila tatanggapin yun. Wala na, patay tayo. Lang 15 minutes driving lang mula dito hanggang doon sa dideliveran na. Wala lang kayo, laki ano. Uy! Grabe. Kulog at kidlat. Kulog, kumikidlat. Lakas ng ulan guys. Ba't kaya hindi niya makita rito? Yun. Naabot tayo ng malakas na ulan. Mayroon pang kasamang kulog at kidlat. O Diyos, ang na tayo sa loob. Ipin muna tayo. Ganyan palang ginagawa nyo, trabaho nyo. Napakasimple. Styrofoam lang pala. Woo! Kawayan ko daw kapag kalalabas siya, sabi ni Ito. Ito, kausap ko na kami. Kaya nagpapasok sa akin. Okay. Okay.
Mga galon pala yan ng milk. Guys, si Kabayang Pilipino rin pala Yes, yes. Oh, yan. So, Yung 1802 ko is. sa doon? Oo, doon. Okay. Hindi pala rito. Hindi guys, yun lang yung 1802. Pabalik-balik na ako dito dahil mayroong problema sa load na yun. So, punta na lang ako doon. Yes guys, yes. Nice to meet you na lang, Kenneth. Nice. Siya yung supervisor dito, guys. Si Kabayang Kenneth. Salamat guys, nice to meet you guys. Yes, sir. Nice to meet you. Salute, buddy. Ingat guys. Sige. Okay. Alright guys, tara. Hindi rito. Doon sa kabila pa pala yun. Tara. Yan guys, finally, red light na tayo. Ay-unhook ko na rin ito kasi ito daw yung rules nila. Magabang na lang ako guys, magabang. Alright guys, ayan, sa wakas walang natira. Yung broken dito na isang crates, sabi ng dun sa loob, nakausap ko rin nasa loob, dito care of it, kinuha nila dun sa loob, tinapon na nila. Ang buti naman, para hindi ko na kukunin kung saan ko ilalagay, saan ko ikatapon. Alright guys, ayan, nakuha ko na yung papel. Then ito, na-deliver na natin sa wakas. Oh, ayan, deliver papel, receipt sabi nila. Oh. So but anyway, pupunta ako doon sa pipikapan ko para bukas at pauwi na ng Winnipeg. At maraming salamat naman talaga, thank you Lord, at naiwakas natin, no? Natapos natin yung yung pina-take over na load sa akin, yung refuse load. Mahirap din pagka ganon, hindi ko alam ang sitwasyon ng load na yun eh, pinaano lang sa akin. But anyway guys, tuloy ko na vlog ko. Thank you for watching, mag-ingat kayo lagi at maraming salamat sa walang sawang panonood, pagsuporta sa video vlog ng Lakay Trucker. I love you all guys, peace out, bye bye. Lakay Trucker.